Okay mga brad, so meron tayong sample problem dito. So meron tayong steady flowing streams of steam, A and B, meet and mix. Then follow in a steady state in a pipe C, all under adiabatic conditions. Okay, so yung stream A daw natin is at 5.5 megapascal, 370 degrees Celsius and flows at 45 kg per second. Yan yung sa stream A natin. Yung stream B natin is saturated vapor. Okay, sinabi agad ha, saturated vapor daw siya. At 5.5 megapascal and flows at 160 kilograms per second. So, meron silang mass flow rate, no? So, A, determine the state of the mixture, mixture C if change in kinetic energy is equal to 0 and change in potential energy is equal to siro So, pinapanap sa atin, ano daw state ng mixture C. Dito, sinasabing state, yung kung anong, ano siya, anong phase ng ano niyan. Subcooled ba siya? Saturated liquid ba siya? Wet mixture ba siya? Saturated vapor ba siya? Or, superheated. Yan yung tinatanong kung anong state ng mixture natin. Okay? Yan yung tinatanong sa letter A. Sa letter B naman, if the speed of the fluid in C is 30 meters per second, what is the pipe meter Okay, so para mas maintindihan natin ang maigi yung problem, i-drawing natin na. Mas maganda pag i-drawing natin. So meron daw tayo stream. Okay, drawing muna tayo. Ayan. Ayan, okay. So meron daw tayo dito, Brad. Steady flowing streams of of steam, steady flowing streams of steam A and B. So let's say for example, this is A and this is B. Nagmeet daw sila ngayon. Papunta ngayon sila dito. Okay? Ano man? Yan, okay? Nag-mix nag sila ngayon tapos nag-mix then flow in a steady state in a pipe C. So, ito yung pipe C natin ngayon papunta sa dyan, okay? Yan, ito yung C natin. Okay? So, all under adiabatic conditions. Ano ba ibig sabihin ng adiabatic brad? Pag sinabing adiabatic brad, ibig sabihin, yung, yung walls natin dito, ha? Walang heat transfer yung adiabatic walls natin. This is, these are properly insulated, okay? Walang heat, ha? Walang heat transfer dyan. Ito yung, yung mga adiabatic walls natin dito, no? Adiabatic walls. Q is equal to 0. Okay? Basta pag sinabing adiabatic conditions, walang heat transfer. Ngayon Brad, si stream A daw, ito, si stream A, ang condition niya is 5.5 megapascal, 370 degrees Celsius. May mass flow rate siya, 45 kg per second. Si stream B naman daw, saturated, vapor, at 5.5 megapascal. Wala na ibang given, mass flow rate na lang, okay? Ngayon Brad, ang ano daw, mix, ano daw state ng mixture natin sa C? Yan yung pinapanap, Brad. Considering that the change in kinetic energy and potential energy is equal to zero. Okay? Ngayon, Brad, paano natin malalaman yung state ng mixture natin sa C? Eh, walang, walang ang given. Tama ba? Walang malang given. Pero, Brad, tingnan nyo sa problem. Sinabi dito, stream A natin, ang pressure niya is 5.5. Si stream B natin, ang pressure din niya is 5.5. So, ibig sabihin, Brad, Since pressure A ha since pressure A is equal to pressure B which is equal to 5.5 megapascal therefore then it follows or therefore pressure C is also equal to 5.5 mega pascal tayo okay so yan yung pressure natin at Si 5.5 mega Pascal. Ang problema, Brad, wala rin tayong iba pang ano, iba pang paraan para makuha natin kung anong ano siya. Kung anong state siya. Kung subcooled ba siya, wet mixture ba sa or saturated vapor pa siya or superheated. Pero dito kasi dito ito, Brad, 5.5 ay no, 5.5 370, madaling malaman 'yan, system si table lang 'yan. Ito sinabi kagad saturated vapor o. Oh, 'di ba? pumapatak sa linya agad ng saturated vapor at 5.5. Automatic at jika ka agad tayo kasi saturated vapor yan. Ito Brad, wala. No, 5.5. So ngayon Brad, ang kailangan nating makuha, kailangan tayo makakuha ng value. Tama ba? Anong saan tayo ngayon, uh, tayo ngayon hingi ng tulong para makahanap maka, maka -hanap tayo ng value para mahanap natin siya at 5.5 kasi 5.5 pwedeng saturated liquid wet region, saturated vapor, superheated vapor. Ang ah, madami, Brad, no? So, kailangan makakuha tayo ng value. Anong kailangan nating value, Brad? Since ganito yung ano natin, tandaan nyo, steady flow, steady flow yan, ha? Steady flow system yan, okay? So, pagka ganyan, Brad, since ang problem natin ay nasa steam tayo, hingi tayo ng tulong sa ano, Brad? Sa first law of thermodynamics natin, ha? Okay? Ano bang sinasabi sa first law of thermodynamics natin? Ha? 'di ba? Sabi sa first law of thermodynamics. First law of thermodynamics. First law of thermo dynamics. Okay? Anong sabi dun Brad? Meron daw halimbawa daw meron daw tayong thermodynamic system. Thermodynamic system Sabi ni Brad sa first law thermodynamics that the energy that the sum of energy going into the system lahat daw ng summation ng energy na papasok sa system hmm, ay equal ay equal sa sum ng energy na lalabas sa system So sa mabilis na salita or in fast words that the energy going into the system is also eh, the energy going out from the system. So, E in is equal to E out. Ngayon, Brad, ano ba yung mga energy na yun? Balik, lang, balik ano na, review lang muna tayo, Brad, review lang. So, ano ba yung mga energy natin? Siyempre, meron tayong PE1. Kasi, for example, state 1 natin to. State 2 natin to. So, meron tayong PE1. Okay? plus what is P1? Potential energy. Function siya ng ano? Elevation. Plus kinetic energy 1. Kinetic energy. Function siya ng velocity. Plus U1. Internal energy 1. Internal energy sa function of what? Temperature. Plus flow work 1. Flow work 1 sa function of what? Pressure and volume. Plus Q. Ha? Huh? Yan yung mga energy na pumapasok sa ating brad, sa system natin. Is equal sa lumalabas. Simple yung lumalabas, brad. Ede, PE2 plus, state to tayo eh, KE2 plus U2 plus low work 2 plus work steady low. Yan yung ano natin, brad. Yan yung energy balance natin sa first law thermodynamics. Nakuha. Ngayon, brad, sabi sa problem kasi natin, ha? Sabi sa problem natin, determine the shared mixture if KE is equal to 0 and PE is equal to 0. Ano ba ibig sabihin ng ano, Brad, ng change in potential energy and change in kinetic energy? Ibig sabihin ng Brad, pag change in kinetic energy ka, Brad, ha? Change in kinetic energy is equal to KE2 minus KE1. Hindi hindi sinasabi, Brad, na walang na walang kinetic energy. Sinasabi lang na yung KE2 natin minus K1 natin, ibig sabihin yung kinetic energy, ba na, energy natin dito sa state 2 natin at kinetic energy 1 natin dito sa state 1 natin, parehas sila Brad. Kaya pag binag minus mo si KE2 minus KE1, magiging 0. Yan yung sinasabi dito Brad, change in kinetic energy. Ngayon, ito, change in potential energy, ganun din to Brad. PE2 minus PE1 is equal to zero, ibig sabihin, ito brad ha, ah, hindi palaging P2 minus P1 ay zero ah, ha? Di, sa problem natin nga kasi sinabi dito, change in kinetic energy, change in potential, okay, zero yan. Ibig sabihin din nito brad, na walang potential energy, merong potential energy brad, pero same lang ng potential energy saan? Sa 2, saka sa 1. Okay, yun yung ibig sabihin ng change in kinetic energy is equal to zero. Okay, sana nagigets natin yung brad ah. Okay. Pero, Brad, dito sa kaso natin, yung so change in potential energy is zero. Yung change in kinetic energy is At ano pang sinabi, Brad? That Q is equal to zero. Ano pa, Brad? Wala din tayong naproduce na work. Ito, Brad, o work-steady flow. Yun yung naproduce natin na work. Wala tayo niyan, Brad. So, sa madaling salita, cancel to si so, work-steady flow kasi wala tayo niyan. Ano pa? Ah, wala rin tayong heat. Potential energy, sabi? changing kinetic, kinetic and potential energy ay zero. Anong natira ngayon, Brad? So, ang natira ngayon sa ating Brad is U1 plus lower Q1 is equal to U2 plus lower Q2. Okay. So, balik tayo ngayon, Brito, Brad. Pinakita ko lang yung pressure thermodynamics. Ba, eto tayo ngayon. Kasi itong sa ating Brad, magkaiba sila ng drawing. Kasi ito may pinagsama. Ngayon, ito, diretsuhan lang. So, punta tayo, balik tayo ngayon dito. Ayan okay so balik tayo dyan so dito ngayon ang banat natin ngayon energy in is equal to energy out tama ba okay so since yan yung ano natin so we have energy at point A plus energy at point B is equal to energy at C Okay, so, kasi ito yung papasok, papasok din to, tapos ito yung lalabas, okay? Energy in is equal to energy out. Ngayon, Brad, wala tayong change in kinetic energy, tama ba? Wala tayong potential. Wala tayong heat, wala din tayong work-steady flow. Ano lang natira, Brad? So, meron lang tayong natira, Brad, internal sa flow work, okay? Internal saka flow work. Sabi natin, ito, we so web, UA plus flow work A plus... UB plus flow work B is equal to UC plus flow work C. Tama ba? Okay. Where in Brad? Where? Where? Sabi natin, flow work, flow work is a function of what? Function siya ng ano Brad? Flow work is equal to P times B pressure times volume. Parang ganito siya brother, yung unit niya, di ba? Flow work, energy. So, pressure in terms of SI unit, we have kilo newton meter squared times volume. Volume is cubic meter. Okay? So, meter squared, may matitirang isa dito. Cancel to. Anong natirang sa unit natin, Brad? Naging kilonewton meter is equal to kilojoules sa so brad. Kaya energy siya. Okay? Yan si flow work brad. Flow work is equal to V. So, pwede nating sabihin dito, UA plus PA BA plus is plus UB plus PB Bb is equal to UC plus PC BC where in Brad, kung babalikan natin huh? kung babalikan natin yung napag-aralan natin sa Thermo 1, okay? Sa Thermo 1 natin, sabi natin, kasi ito UA, internal energy, ito flow work, tama ba? Pressure, volume. Okay? Kaso bro, dito, wala mga given temp at ito ng temperature dito. So since nasa ano tayo bro? pure substance ha. Pure substance tayo, okay? Mas mabalis kung kukunin natin tong internal energy plus uh, flow work in terms of what? In terms of enthalpy. Kasi sabi natin that total enthalpy is equal to U plus PB. Ha? U plus PB. Yan si enthalpy, Brad. Kaya nga sinasabi natin sa kanya, enthalpy is also known as combination energy. Kasi combination siya ng ano? Internal energy plus flow work. Ngayon, Brad, pag sinabi natin capital letter H, Brad, ibig sabihin niyan, total, ha? Total enthalpy. Okay? Okay? In terms of what ang unit niya, Brad? In terms of kilojoules. Ha? Kilojoules sa Brad. Kasi meron tayong tinatawag na specific enthalpy. Pag sinabi nating specific, Brad, ha? Pag sinabi nating specific, lagay ko na lang dito, ha? Pag sinabi nating specific, small letter H yun. Di ba? Specific internal energy. ay specific enthalpy, specific internal energy. Yan mga yan, Brad, ang unit yan is in terms of kilojoules per Kilogram. Naka per unit mas sila, Brad, specific. Yan, yan yung mga unit nila, Brad. Pag sinabi mong total enthalpy, saka total internal energy, ang unit lang nila is in terms of kilojoules. Ang symbol natin sa kanila ay capital letter. Okay. So, dito, Brad, since U plus pb, no? Since AH, capital letter H is equal to U plus BB, so pwede nating sabihin dito, ito, pwede nating sabihin, at H sub A plus H sub B is equal to H C. Okay? So, H A plus H B is equal to H C. E. Kasi ito, brad, total enthalpy, no? In terms of kilojoules. Pero, brad, sa steam table natin, ang makukuha lang natin ng mga values in terms of specific enthalpy. So, pag, paano gagamitin natin? So, Pwede natin sabihin that capital letter H is equal to M times specific enthalpy. Bakit? Kasi 'di ba ang unit natin dito in terms of kilojoules? Etong si M natin, anong unit natin? Kilograms. Tama ba? Etong si specific enthalpy natin, anong unit? Kilojoules per kilogram. Cancel ang natira kilojoules H siya. So pwede natin sabihin dito H sub A is equal to M sub A times a specific enthalpy A plus M sub B times H sub B is equal to M H sub C. Ngayon Brad, yung mas na-given sa problem natin Brad, kung sino naka-in terms of Naka-mass flow rate sya kasi kilogram per second, per unit time sya. So, gagawin natin yung mga mass natin dito, lagyan lang natin sa tuldok sa taas para maging mass flow rate sya. Okay? So, ganito yung equation natin ngayon, Brad. Dito ngayon tayo hini ng tulong, Brad. Kanino? Kay HC. Kailangan nating malaman yung value ng enthalpy natin at point C na may pressure na 5.5 MPa para malaman natin kung anong state yung... Mixture natin. Nakuha ba? Okay, so. Kunin na natin. Okay, so meron tayo. Pagka inarrange natin yung equation natin. So magiging hc. So magiging hc. hc is equal to. So brada, anoyin ko lang ha. hc, lilipat lang natin. Ibababa lang natin si mas. Fluorate. Para makuha natin yung si web mass flow rate of A times enthalpy sub A plus mass flow rate of sub B times enthalpy sub B over mass flow rate of M sub C. Okay. So, ito yung equation natin para makuha natin si enthalpy at C. Ngayon, Brad, dito, given yung mass flow rate ni A. Ayan o, 45 kg per second. Kay B naman, given yung mag-give yung mass flow rate niya. Ang problema natin, Brad, paano natin kukuhin si mass flow rate ng C? Okay. So para makuha natin si mass flow rate ng C, tandaan niyo yung problem natin sinasabi steady flow. Okay? So balikan din natin yung law of conservation mass natin. Arbang ano sinasabi sa law of conservation conservation of mass in what in steady flow steady flow tayo ha steady flow okay steady flow yan ha sinasabi Brad no sinasabi Brad pagka may thermodynamic system ulit tayo dito pag may thermodynamic system ulit tayo dito ano to open system ha open system tayo ha. or steady flow system open system. Sinasabi Brad sa law of conservation of mass that the mass going into the system is also equal to the mass going out of the system. So, mass in is equal to mass out. Yan yung ano natin Brad sa law of conservation of mass. Parang same lang dito. No? So, first law of thermodynamics natin. So, pwede natin sabihin dito, sa loob kung sa ano natin dito, kasi dalawa yung point natin, no? A, B, tapos equal to C. So, pwede natin sabihin dito, M in is equal to M out. So, we have mass, ano ba yung mga mass na pumapasok natin? So, mass flow rate of A plus mass flow rate of B is equal to mass flow rate of C. Tama ba? Where Mass flow rate of A is equal to how many? 45 kilograms. 45 kilograms per second. And then the mass flow rate of B is equal to 160 kilograms per second. So MC ngayon Brad. So MC mass flow rate of C is equal to MA. Ilan si MA? 45 plus 160 is equal to 45 plus 160. So, 45 plus 160 is equal to 205. So, we have 205 kilograms per second. So, meron na tayo dito, Brad. Check na natin to. Meron na tayong mass flow rate ng A, B, and C. Ano na lang kulang natin? Kulang natin, Brad, is yung enthalpy natin at point A and enthalpy natin at point B. Okay. Since sa point A natin, Brad, ay may given na ano daw? Pressure and temperature. So, mas maganda, punta natin si pressure at 5.5 daw. Tingnan nyo, Brad, at 5.5. Ang given niya na temperature is 370. Okay. 5.5 tayo. Table 2. tinanya nyo, Brad, ha? Dito, walang 5.5. Walang 5.5. Meron dito 5.4. Meron dito 5.4 and 5.6. Okay? 5.4 and 5.6. Yan yung tayo. Tapos, tinan nyo, Brad, yung temperature nila. 268, 370, 270. Ang temperature na given is 370. Tama ba? Ang temperature na given is 370. E dito, 270 lang. di ba sabi natin, igigit na lang natin to Di dapat, nasa gitna din to E kahit na mataas pa rin to 370 pa rin. So, ibig sabihin lang nung Brad, na yung given natin, na state ng steam natin at point A, dito, since mas mataas yung pressure, yung given temperature, at 5.5 megapascal, ibig sabihin yung steam natin, ay ano, super heated. Ha? super kasi at 5.5 megapascal no ang temperature lang niya ay naglalaro between what ha hindi ko na interpolate kasi ganun din naman 268 between 270 ayan no naglalaro lang between 268 and 270 ang given 370 so super tayo so punta tayo ng table 3 okay at 5.5 mega paspal okay 5.5 tayo okay dito tayo, Brad. So, at 5.5 megapascal Brad, ito yung T-SAT nya. 270.02, kaya di ka na in-interpolate. In ito yung T-SAT natin at 5.5 megapascal. Ngayon, Brad, since ang given temperature, 370, ayan, temperature, 370, 5.5, 370. Okay? Ngayon, Brad, ang kailangan natin is yung, ano daw, enthalpy niya. Tama ba? enthalpy natin. Since super, alam natin na super rated siya, so, 5.5, 370, ito siya. Ito yung enthalpy natin. Okay? So, from steam table, so, from, so, from, steam table. Okay? So, from steam table, H sub A is equal to what? H enthalpy. Wala nang subscript na F sa kaji. Kasi bakit? Bakit? Kasi superheated yung ano natin Brad. State ng ano natin. Nang steam natin at what? At point A. Kaya H na. Enthalpy at what? At 5.5 megapascal and 370 degree Celsius, wherein H is equal to, anong H daw natin? Anong H natin? So, ito, 5.5. 5.5, 370, H is equal to 3109.6. 3109.6. Kilojoules per kilogram. That is equal to H sub A. Ayos. Okay, so meron na tayong HbA. Walang problema, Brad. Isa na lang, Brad, Hb. Ay, Brad, madali lang hanapin yan. Bakit? Kasi sinabi dito, Brad, at stream B, ano daw siya? Saturated vapor, Brad. Saturated vapor. Anong subscript natin, Brad, pagka saturated vapor? G. Kasi pag saturated liquid ang sinabi dyan, anong ano natin? Subscript natin. Eh, di malamang F. Tama ba? Okay, so, saturated vapor... Kaya walang given na naman, brad, 5.5. Ano ang ano natin? T-shirt natin 5.5. yan brad, oh. 270.02. Ayan, oh. Yan yung T-shirt natin at 5.5, okay? So, ngayon, brad, punta tayo ng 5.5 megapascal. Saturated dyan na. Ah. Hindi yan, ano, ayan, oh. Saturated vapor, okay? So, 5.5 megapascal. 5.5 tayo. Again, wala tayong 5.5, ha? 5.4, 5.6, pero madali lang gawa ng paraan yan. Tinuro ko na yan. Pagka nasa halfway, pagtasin lang natin. So, meron tayong 5.4, 5.6. Anong sabi? Ayan, brado, saturated saturated vapor. Saturated vapor. Ha? Huh? Saturated vapor. Okay? Saturated vapor. At 5.5. Ito, 5. Walang 5.5, pero mamaya, yan ano natin yan, ayusin natin. Okay, so, 5.5. So, napapagitnaan siya ng 2790.7 and 2788.6. So, gawin natin, pag na lang natin, kasi 5.4 plus 5.6 is equal to 5.5, ay divided by 2, 5.5. So, yung gawin natin, 2790.7 plus 2788.6 divided by 2. So, ang enthalpy natin is 2789. 2789. Wait lang. Sa so, web, Hb is equal to Hg at 5.5 mega pascal. Bakit sa Hg ko kinuha? Kasi saturated vapor. At what pressure? 5.5 5.5 mega pascal. Hg is equal to 2789 2789.65 kilojoules per kilogram that is equal to what? H B yan so okay na yung ano natin brad yung H B natin so pwede nating makuha si H C okay so solve na natin si H C okay medyo mahirap lang sa si brad ha? pero kakayanin yan ha okay so H C tayo Okay? So, HC is equal to MA. Ano yung MA natin? 45. So, we have 45. Namaya ko nasusulat yung mga unit nila, brad, ha? Times H sub, H sub A. H sub A is equal to 3109.6. Okay? 3109 .6 plus M sub B natin is 160. 160 times H sub B natin is 2789. 2789.65. Okay? Over. Anong MC natin? Is equal to 205. Ayong unit? Kilograms per second. Ngayon, brad, anong unit neto dito, brad, sa taas, brad? Okay, brad? Ang unit nila, brad, is kilogram per second. Ito, 160.45 times. Anong unit nito mga ano natin? Talpin natin. Kilojoules per kilogram. Therefore, cancel si kilograms per second. Anong natira? In terms of kilojoules per kilogram. Okay. So, pwede natin compute. So, we 45. 45 times 3109.6 plus 160 times 2789.65 over 205. Okay, Brad. So, ang enthalpy natin at point C is equal to 2859. 2859.88. Pwede na, eh Brad, 88. Ayan o. 883. Pwede na ang 88. Pero, 3 decimal tayo, Brad. So, 883 kilojoules per kilogram. Okay. So ngayon Brad, since meron na tayong enthalpy at C at meron din tayong pressure na 5.5, okay? So pwede na nating malaman kung anong state natin at what? At C. <coughs> okay? Pero Brad, tinan nyo dito ah, at at 5.5 megapascal Brad, saturated, saturated vapor ah, saturated vapor ah, Nakanto ka. Ito, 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 ito. TS. TS diagram tayo. TS. Ha? TS. Okay? Subcooled region. Saturated liquid. Sa part na to. Ito, saturated. Vapor. F, dito. Dito, G. Nandito ay wet region. Ngayon, Brad, putang na, Brad. Ha? Sinabi dito, Brad, HG daw natin is 2789.65. Anong nakuha natin yung HG? 0.25 member rate. Ibig sabihin, Brad, mas mataas. Kasi ato, 5.5, pareha sila ng pressure. Tama ba? Ibig sabihin to, Brad, HV to, tong pre, tong enthalpy na to, nandito na siya. Ang nakuha natin is 2.85 na yung Brad. So, anong ibig sabihin, Brad? Ibig sabihin lang ng Brad, na yung state ng steam natin at point C ay ano? Ay super heated. Nandito siya sa region na to, Brad. Ha? Yung point C natin. Nandito siya sa region na to. So, sa madaling salita in passwords, okay? Since HD, ha? Huh? HD at point 5 megapascal is equal to, ilan yung HD natin? 2789. 0.65 kilojoules per kilogram and then since ang nakuha nating HC ha, is greater than 2789.65 which is which is at what saturated vapor line siya okay HG uh, HG ha at 5.5 megapascal okay ano to si ano natin si ano to enthalpy siya at HG ito siya okay so HG siya huh? since HG is greater than HG at 5.5 megapascal, therefore pwede natin sabihin that the the state of the mixture C is super defeated. Yan. Ito yung sagot natin, Brad. State natin at point C is super heated. Okay. So, nasagutan na natin yung tinatanong sa A. Ngayon, Brad, sunod natin yung ano, Brad? B. Okay. So, tapos na tayo sa A. Kuha na natin yan. Anong sagot? Super heated. Punta tayo ng B, Brad. Ngayon, Brad, sa B, ang pinapaanap is yung diameter, pipe diameter. Dito, anong diameter ng pipe natin dito, ha? Anong pi, anong diameter ng pipe natin diyan? Okay, 'yan yung pinapa hanap. Okay. So, ayun natin 'yan. Dito tayo sa ano natin. So, B. Okay. Ngayon Brad, sulat ko lang yung velocity natin ha. Velocity at point C is equal to 30 meters per second. Okay. Yan yung velocity. Yan yung ano natin, Brad. Velocity natin. Point C. Ngayon, Brad. Siyempre, pinapanap diameter. So, tayo nyo yung tulong. Pagka pinapanap, e diameter. Eh, tandaan nyo, pipe to. Pipe to. Tama ba? Pipe. Okay. So, saan tayo nyo yung tulong? Siyempre, Brad. Hingin na tayo yung tulong sa area ng pipe. Tama ba? At point C. So, formula natin at point C, ang area ng pipe natin, syempre, pabilog yan, that is pi over 4. Sa diameter of C at pipe C is squared. Tama ba? So, wherein para makuha natin yung diameter natin ng pipe at C is equal to 4 times area ng C over pi square root. Kasi naka-square to. Okay? So, yan yung formula natin. Ang tanong, brad, paano natin kukunin si area at point C? Okay. Tandaan nyo, brad, ah. Tandaan nyo meron tayong mass flow rate na nasolve dito sa MC. Tama ba? May mass flow rate tayo na nasolve. Okay. Ngayon Brad, sa steam table, ano yung makakatulong sa atin Brad? Ha? Para maanap natin yung area. Siyempre Brad, hingi tayo ng tulong kanino? Kay specific volume. Kasi tandaan nyo to, meron tayong area dyan, tapos dumadali din, may bilis din yan. So meron tayong volume flow rate. Volume flow rate. Ayan. So, pag volume flow rate tayo at point C, volume flow at point C, anong formula natin? Siyempre, area at C, ha? times velocity ng C. Kasi kung pansin ninyo, anong unit ng area natin? Square meter. Velocity, meter per second. Ano magiging ano kalalabasan? Cubic meter per second. So, meron tayong volume flow rate. Ang tanong Brad, paano natin makukuha si volume flow rate? Kasi velocity si meron na tayo na ito eh. Check na natin yan eh. Para makuha lang natin si AC. Para si AC mapunta maana natin dito. Masubstitute natin dito. So, kano tayo ng tulong? Kasi pwede natin sabihin, AC is equal to volume flow of C over velocity at C. Okay? So, kanyang tayo tulong. Siyempre, hindi tayo ng tulong kanino. Kay specific volume. Anong sabi natin? That the specific volume, ha, specific volume at point C is equal to volume flow rate at C over mass flow rate ng C. Diba sabi natin specific volume? Anong formula natin? Volume over mass flow rate. Volume flow rate over mass flow rate. Okay? So, pwede natin sabihin volume flow rate is equal to specific volume at C times what? Mass flow rate of C. May mass flow rate tayo ng C? Meron Brad. Walang problema yan. Ang tanong yung specific volume natin at C. Yan. Yan yung problema natin. Ngayon Brad, paano natin kukunin yan? Ah, walang problema. Tandaan nyo, meron tayong nasolve na ano? Ito Brad, oh. Enthalpy. 2859.83 at what pressure at 5.5 mega pascal so from steam table okay steam table na mga ng ano ano so brad anong anong ano nito anong stage ng mixture natin super heated so table 3 tayo so from steam table at what pressure at 5.5 mega pascal okay at 5.5 megapascal, okay? So, dito na, brad. Punta tayo ng 5.5 megapascal. Ito. So, at 5.5 megapascal, brad, hanapin lang natin kung nasaan yung enthalpy natin na 2859.883. Hanapin lang natin yan, okay? Kung nasaan yung enthalpy natin na yan. Ngayon, brad, ito 5.5, oh. 5.5. 5.5. Ngayon okay, brad, hanapin lang natin kung saan papasok si 2859.3. Okay? So, dito siya papasok brad. Tignan natin ha. 2851.1 2869.8 Okay. Ano ang natin? 2859. Okay. So, ang gagawin ngayon natin brad is interpolate natin to Mag-interpolate tayo kasi andito yung kailangan natin eh. Sa pagitan din neto, saka dito. Kasi 2859, okay? So, ang gawin natin, ang enthalpy natin, ha? Enthalpy dito. Okay? Ano yung gusto natin kunin ng value? Kukunin natin yung value. Ha? Kukunin natin yung specific volume natin na merong enthalpy na 2859.883. Okay. So, ang gawin natin, H. So, meron tayong 2851.1. So, 2851.1. Tapos, anong ano natin? 2859. Point 883. Tapos, yung sunod nito is 2869 na. Ayan o. 28, 2851, Point 8. Nandito nga si specific volume natin. Okay. At 2851.1 na enthalpy, ha? Huh? At 2851.1 na enthalpy at 5.5 MPa, ito ang enthalpy natin. 38.13. So, In terms of cubic meter kasi naka-liters per kilogram to ha. Naka-liters per kilogram ito, 38.13 liters. So, convert natin ito cubic meter, magiging 0 divide lang natin siya ng 1000 so 0 038 13. Anong unit? Cubic meters per kilogram. Next, yung 2369 ano na? Ano, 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 38.89, okay? So 38. Again, divide lang natin ng 1,000. So, magiging 0. Yan. Ito, brado. Oh. Ang nakuha natin sa table is 38.13. Yan yung specific volume niyan. Divide natin ng 1,000 para maging cubic meter. Kaya, yan, kalabasan. 0.318. Er, ito rin sa 269. Okay. So, ngayon, brado, kukunin natin is yung specific volume neto. At 2859.883 So interpolation tayo So Mode Start 2 So we have 2851.1 Quals 2869.8 Quals 0.03813 Okay tapos, 0.03889. Okay. So, AC. Tapos, 2859.883. Shift. 1. Regression. Y hat. So, ito yung nakuha natin yung specific volume. At, 2859.883. Okay. So, 0 03. 849. Pwede nang 849. 9 Cubic meters per kilogram. Okay. Ngayon Brad, kung meron kayong biniling librong Brad, na ganito Brad, thermodynamics to. Ngayon Brad, yung nakuha niya, ha, pakita ko lang ha, kasi nag-interpolate din siya dito. Ngayon Brad, yung nakuha niya ng, ng value Brad, ay ito, 0.00. Nag, na, na, na siya dito Brad, naging 0.00. Eh sa atin, 0.3849, nagsobraan siya ng isang 0 Brad, kaya namali yung ano niya Brad, namali yung diameter niya dito. Mali ito ha, pero maganda naman tong libro na to. Dito lang siya na ano, nadali, may mali siyang pagkaano dito ha. Ito, kay polito ito. lang Brad. Okay, so tinatama natin siya ngayon dito, okay? So, since meron na tayong, so since meron na tayong, specific volume. So, pwede natin makuha si volume flow rate. Sakpak na natin dito. So, we have dito. Area ng C. Pwede natin lagi diretso na dito. Sabi natin, volume is equal to specific volume. Ito. Okay. So, specific volume is 0 point. Ito, BC. O. Oh. Ayan. So, we have 0 point. 03849 cubic meters per kilogram times, kasi ito busy, times MC, mas flow rate. Ang, ang, ang mass flow rate natin is equal to 205 kilograms per second over the velocity at point C is 30 meters per second. Tama ba? Cancel yung second. Kilograms cancel. Meter. May matis nilang mga ano dito. Dalawa. Therefore, area. Square meter. So, Point. Uh, clear mo na tayo. So, 0.03849, eh, kulang ako ng 9, 9 times 205 over velocity, 30, is equal to 0.2630. Ayan, unit square meter, yan na ba yung sagot, hindi pa, Brad? Ano pa lang yan? Area pa lang yan, andito yung kinukuha natin, No? Oh. So, the diameter is equal to square root of 4 times area which is equal to 0.2630 square meter over pi. Tanda nyo, naka-square tayo. So, yung square dito, ano yan, magiging meter na lang. So, we have square root of 4 times 0.2630 divided by pi is equal to 0.5787 meter. So, ito yung diameter natin, Brad, ng pipe pag in terms ng millimeter, so 1 meter is equal to mm. So for diameter natin at point C, times lang natin to ng 1,000, ay sorry, 1,000 dapat yun, 5,787 times 1,000 is equal to 578.7 mm. So ito yung pinapahanap at Brad? At at what? At point C. So, yan yung pinapaanap sa atin na diameter at point C. Okay? Siya nga pala, Brad, dito. Dito, Brad, pwede ding ipaanap sa atin kung anong temperature natin. Ha? Kung anong temperature natin at what? Dito, sa point na to, at mixture C. Kasi dito, specific volume lang yung pinakuha ko. Pwede din ko dito yung temperature, ano din yung internal energy niya, at ano din yung entropy niya. Okay, so at 2851.1, uh, so, 285 balikan ko lang dito at 5.5, so ito yung temperature niya 2851, ang temperature niya is 285, tama ba? So, salat ko dito, 285. Ito naman, 2869.8, 2869.8, 2869.8, ang temperature niya ay 290, okay? 290, yan. So, pwede ko rin ipahanap yung ano yung value ng temperature ko dito, ha? Pwede ko rin ipahanap dyan. Ganon din dito. Sa internal energy ko, saka ka entropiko, Okay. Alam nyo na yan, sigurado, interpolation lang yan, calculator technique lang yan. Okay. So, ganon lang Brad, yung pag natin ng problem. Sana may natutunan kayo, no? Kasi, medyo hirap-hirap tayo. Gawa nga nung ano natin, may mag-discuss, no? So, sana kahit papano, natutunan nyo yung tamang pag ng mga problem natin na ganito. Okay? So sana may natutunan kayo. Ingat kayo palagi and see you guys on my next video. Thank you.